yung panglawas sa Lord. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Send me a love that you I say goodbye to you that want to know. Send me always
salamat po sa pagpunta ninyo sa talagang pagpapasaya kayo sa amin. Yung presensya nyo ay napakahalaga para sa amin. Kaya marami pong salamat sa inyo lahat.